Hi Kapangiles! Welcome back to my channel, and for this vlog, maglalaro daw kami ngayong araw. Kaya naman tara, samahan niyo ako. Pumunta tayo sa court kung saan kami naglalaro. Labas na ako ng kwarto, siyempre kailangan naka-face mask. Hindi na ako nag-face shield kasi nagbabike lang din naman ako, baka mahulog lang. So ayun, palabas na ako ng bahay pero kailangan naka-face mask pa din para safe. So tara, kita-kits. Ang dumi ng bike ko. Hindi kita. Palabas na ng bahay. And see you sa court. Ako, nintay yung mga kasama ko. Tagal nila. One eternity later. Go! On! On! Oh, sige! Sa akin talaga pupusta. Boxing ba to? Oo. Puto. Puputuhin na. Hey, nice one. Nice one. Nice. Nice one. Nice one. Oh, last two. Nice one. Last one. Kaya Pao. Nice. Racing lang ginawa niya. Atansyon pangakinan nyo. Ah, Black! Agay, baon na to. Halo na yan. Steady please natin. Wala nyo yung black na ba? Motion card man is kaya wala talaga.
bulag! Side! Side! Iba naman. Pasapan! Merong ano. And I'm home mga kapawiyas. Ayun, nagawin ko. Dahil sobrang pawis na sa pagkatapos ng video na to, eh maliligo na ako. At bago yun, kung bago ka sa channel na to, please don't forget to like and subscribe. At please hit the notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa channel ko. Bye, God bless!